ako ng manguha kami ng talbos ng kamote kasi gusto kong kumain ng blanch ng kamote tops. So yun, marami na masyado yung ni mama, oh. Madami ng dahon, pwede nang kuhanan ng Uy, hala, ano yun, be? Ano, oh? Ano yun? Ibon. Hala, ang tapang na ibon naman yan. Lala. Sige daw. Ayaw ko. Takot ako. Baka mamaya matusok ako yan eh. Anong klaseng ibon yan? Bakit yan hindi? Bakit hindi yan makalipad? Ay, kunin mo muna. Basaglit lang. Kunin mo muna. Ay! Kunin mo saglit lang. Ano siya? Bakit hindi yan kunin mo muna saglit. Mga gati. Ay, nanunuka. Hawak sa kamera. Ay, ano yan? Ano pa nangyari dyan? Easy. Wala. Parang manok. Ay, balik yung pakpak. Ha? Ay, balik nga yung pakpak. Patingin daw. Lala. Lalaki. Ang laki na niya, oh. Kaya lang, nakakatakot ng ano ba yan? Manuhak ko sa Tagalog ng manuhak. Ayaw pa doon lang ako. Nunuka. Ayaw ba? Dala lang. Huwag mong bitawan ba? Saglit lang. Ito na, nakawala na. Saan na yun? Nawala na tuloy. Sabi ko kung bitawan saglit. Nasa ilalim na yun. Nawala na tuloy. Kamay ahas dyan, ha? Nawala na tuloy. Baka matamaan. Sagbot kay diha, nawala na to, asa na to nasuksok. Ayan, ano pa? Anong ibon yan? Anong ibon yan? Pahawak daw ng Di man, kahawakan mo na yung pakpak, baka tukain ako. Hindi lang, ha. So, ito siya guys, so, bali yung pakpak pala niya. Bali yung pakpak niya, ayan yung bali niya. Na siguro to na tirador. Ay, ang laki pa namang ibon na. Sisiw pa daw to, pero malaki. Ang tawag nila dito banog. Banog? Banog? Ba't banog? So, yun, basta yun. Yan, akala ko black hawk to. Yung palang black hawk, ang tinatawag na yung maitim. Yung maitim na, anong tunog nun? Uwak, parang ganun. Uwak sa Tagalog. Yun, sayang. So yan, big bird down. Bali yung kanyang pakpak. Matapang. Yun. Yan yung likod niya. Ayan yung likod niya.
Lalaki ng paa, oh. Adidas. Ano, paano itong gagawin? Nakakain ba to? Pwede. Pwede ba itong kainin? Kasi Pwede, ano yun, ulamin. yung pakpak niya, ano na eh. Hindi na to maano yung pakpak niya. Wala nang remedy. Bali na talaga yung pakpak niya. Kahit lagyan ng ano, tawag yung parang, Base. hindi na siguro to kasi bali na siya. Pag pinutol to, wala na rin ano, hindi na rin tutubo yung pakpak. Hindi na rin tutubo yung pakpak nito siguro. So yun po, kawawa naman si ibon. Big bird. Malaki pa naman na sana. Oo. Kunin mo kay, takot na ako. Matungkot yan, bitaw kakaroon niya. Ano. Maliit lang kasi siya. Mukhang malaki. Pero ano, ayan yung pakpak. Ay, ayun yung pakpak niya, oh, na ano na. Nakabiti na siya. Kasi ano na siya, bali. Sugba na lang na, isugba. So, yan, kung gusto mong magmukbang ng kamote, kahit araw-arawin, ang dami, hindi ka mauubusan. Mga tanim to lahat ni mama. Tapos, yun dun sa dulo naman, ano, bagong tanim lang, mga 2 weeks na siguro yan. So, yan, sana manguha kami ng kamote. May nakita kaming ibon, dito siya bumagsak siguro. Palagay ko tinirador yun, tapos hindi nila nakuha. Bali yung pakpak niya, pero yung pagkabali ng pakpak niya, ano na siya, matagal na sugat na, hindi bagong sugat. So baka mga ilang araw na yun na natirador siguro, or ewan. Ang tapang na ibon. Takot akong hawakan. So ayan, naulan na naman. Kanina pagpunta namin dito walang ulan, tapos ngayon lakas na naman ang ulan. Mangunguha kami ng talbos ng kamote, pang ulam. Ang sarap mag-ulam ng talbos ng kamote. Yan, nandun si Bubuyog nanguha dun sa kabila. Kasi may kamote din dun sa kabila. Dun din meron na yung kamote. Nagkalat yung kamote ni mama. Tinamnan niya pati yung sa ilalim ng mais. Tinamnan niya. Para daw pagkatapos ng mais, may harvest naman siya na kamote. Talbos lang talaga yung kukunin kasi madami naman pag nasa Maynila, pati yung mga dito sa tangkay niya. Pero pag dito, sarili, pwede ka naman kumuha ng madami. Kaya talbos na lang muna. Ako na ulan na. Wala kami dalang payong kasi wala namang ulan kanina. Bibilisan lang maguha. Baka may ibon pa dito. Masarap kasi ito isaw-saw sa bagoong. So ito guys, konti lang yung nakuha namin kasi umulan na at unti-unting lumalakas kaya umuwi na kami. Pabalik na lang kami ulit mamaya kung dagdagan pa namin to. Natagalan lalo dahil sa ibon. Ayan pa siya, naglalakad pa naman siya. Kaya lang hindi na to makakalipad talaga. Ayan guys, so yun lang. So yun lang, balik na po ako sa kamote. Ito lang yung kuha ko kamote. Konti lang, balik na lang ako mamaya. Thank you, bye bye.